Ang ganda nitong ilaw na to. Ang ganda nga naman ang ilaw. Sobrang laki ito. Parang sintaas ko to. City Hardware. Tingnan natin yung daming kandado. Anong kandado bibilin mo? Different kinds of kandado. Yung malaki na ba? Ha? Ang dami ni daddy bibiling kandado. Kakasya na ba yan? Hi, Blood. How are you? Bili kami ng 7. Stickwell. Sabi ko? Yung stickwell lang yun. Oo, tsaka pako na lang yung isa. Hanap tayo pako. Tingin tayo. Boss, yung pako nyo na ano? Kinikil, wala? Wala naman dito na naghanap ka ng pako na kinikilo. Hindi tayo sa Harno eh. Nasa sabitan ng lock. Ang dami dito. Ano to? Best guard. Kompleto na rin dito eh. Sahan na lang eh. Wala ko, kunti yan. Ito kami nag-park. Ano to? Mantagbak? Ito kami nag-park sa Mantagbak. So, yan. Hey! Let's go! Tingin po tayo dito ngayon. Andito po tayo sa City Hardware. Brad, dali ka dito. Saktong-sakto Tingin to. daw. Stinky. Ang laki ah. Ito yung labasan ng uso ng doorknob. Dito tayo sa mga pangbali ng drills. Yung pa pwede. Di ba naman presyo? Ano yung mga presyo? Kala ko 15 pieces. Pag-angat ko 115. Katago. Ang gaganda ng mga tiles. Ay, sabi mo. Ayan, titingin tayo ng exhaust fan. Ito yung malaki, di ba? Ito. Omni, ano? Pag di ka pa nga naman. Grabe. Ito talaga. Ito yung grabe. Holy, look at that. Talagang Look at that hindi naiinit bigger sa loob ng thingy. bahay mo pag Look at that bigger. 2.5 siya. Papa, look at that bigger Only. thingy. 12 inches back. Look at that. 5. Bigger. Ito 2,750 Boston Tanggal Bay. here. 3,150. Laki. Ito 4,930. Ito super laki na tong 3K na to. Laki na ito. Oh, tingnan mo. Oh, may maliit lang na electric fan. Pang-bent talaga siya. Ha? Pang-tanggal talaga. Tanggal talaga yung init niya. Pag ganyan kalakas ang ano. Ito ang grabe. Pang malaking building na yata. Talaga siya. 4,500. Ito naman smoke na yun. Ha? Ang ganda ng mga chandelier ah. Smoker to. Ang ganda ng mga chandelier. Grabe. Hmm? Alin? Ito, 1/4. Malaki na yan. Yung Boston B na yan. At tingnan mo nga kung intake tsaka ano siya. Pambintang. Ha? Isahan lang pero malaki na ano. Ay na yung Boston B. Mura lang pala yun. Ang tanong kung pwede itong salpak sa Hindi mo naman sa kadesting.
Ayun, meron oh. Hmm? Pwede oh. Pwede. Salpak. Yeah, ano Plastic mo lang pati, magaan lang. Hmm. Kaso nasaan na sila? Oh, we got so big. Wala nga yung isa, Aircons dito. Kulang ng isa. Hmm? Ito talaga. Pag kailangan nyo ng pang mabilis, matagalan na electric fan. Sobrang laki niya. Laki. Ilang inches to? 24 inches. 6,950. Sobrang laki nito. Parang taas ko to. Blood, ang laki. Tayo ka dyan, Blood. Yan. Ganyan siya kalaki. Malaki pa siya kay Vladimir eh. That's so big. So big nga. Ito naman ang mga pailaw. Pailaw yan, baby ko. Oh, huwag kang mag-ano dyan. Anak, ang ganda nitong ilaw na to. Look. May colors Mama? talaga. Parang ang ganda nitong warm lights. Warm lights. Ito pa oh. Ito lang. Para light lang siya. At mga breaker box. Ito itong breaker na to. Laki talaga siya. 4,200. Itong isa naman 1,778. Itong isa 1,000. Maganda to kasi marami na to. Pero hindi ko siya makasa. Let me see. Ayun, dami na. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ma? Yes. Malaki baby to. Malaki. 3K. Eh, ang cute naman ito. Stylish yan. Blood, come here. Come back here, baby. Come back here. Ito naman para talaga siyang ano, stylish ang dating. Stylish talaga yung dating niya, diba? Cute nito. Fari. Ganda rin itong fari. Ito, 1,398. Ang cute din. Sasin. Ito tayo sa mga ano naman to, extension cords na to. Yung ceiling fans, ang daming ceiling fans doon. Ito naman mga ilaw. Ang daming switch, baby, oh. Wow, switch? Oo, maganda ng switch, ah. Ito, parang medyo gold yung color niya. Ito, ah. Ito black. Ang ganda nitong black. Ano ba yung gusto kong switch? Yung parang ganito. Nice. Or ito. Malaki. Mga modern design na. Ano pa ba? Itong black. Tuwan-tuwa si Vlad dito. Ang dami daw ilaw. Ang ganda nga naman ang ilaw. Ang ganda ng ilaw, ah. Pili tayo ng mga aesthetical lights. Ito pa, oh. Mga aesthetic talaga ang dating. Nice one.